sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, may papuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while tuning sa radio, all day, all night. Diri lang sa Z-Radio. Bisan o gas sa pakapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon nga probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon nga pagsibya, Z-Radio. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Yan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang nasimula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ang ika'y gawin, di ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paano na tinatawag na tahanan? Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Ka lang, Kapit lang, sama-sama, walang iwanan, mananatiling magkasangga. langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List.
Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, Men Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, Re-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodazo, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Today's reflection. Nahum chapter 1 verse 7 says, "The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him." We have rich promises in the Word of God if we only believe and trust in him. We are in danger of trusting to our own poor human efforts and not putting our trust in God. Everyone who has any part to act in this great preparation of the work of God for these last days should come close to God. When God sends out His workers to do a special errand for Him, He has pledged Himself to be one with Him. If they will be one with God. But if they draw apart from God and try to do His work in their own strength, they will find difficulties and discouragements at every step. Here,
we have the promise that in working for the Lord, He is by our right hand to help us and work with us. It would be the greatest folly in the world for any of us to take any of the credit to ourselves for any success we may have. The more humbly we walk with God, the more will He manifest Himself to us to help us. The Lord never designed to send out His servants to do a work for Him with all the opposition of Satan and evil angels against them, unless He gives them divine help. The reason that we do not have greater success in the work is because we depend on our own efforts rather than upon the help God will give us. It is our privilege to feel our weakness, our unworthiness, and then claim the help that God has provided for us. We can take the word in our distress, and while we feel the burden of souls upon us and say, "Here, Lord, Thou hast promised, and I believe Thy word." We must learn to go to our Heavenly Father just as a child goes to its earthly parents. He says, "Or what man is there of you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father, which is in heaven, give good things to them that ask Him." While every one of God's workmen should cultivate his powers to the best of his ability, yet he should not trust in these powers. Make of yourselves everything that is possible for you to make, and then trust the rest to God. May bulawang may pagluban, yuta mong nagmadagayaon, mga anak mong mahigugmaon. Di paligong sa bayanihan, iumol sa panag-iusa. Sa tinuang may mabeya at sa pagtinabangan may kalamluan. Gikan sa bubuhat, Davao de Oro, tuburan sa paglaon. Sa Davao inyong mahuswagon, ang kaanyag mo makabibihan, talag sa undas sa kahitasan. Kamukiran sa lumaki alimahan, bunga sa kalagayan. May bulawang may pagluban, yuta mong nagmadagayaon, mga anak mong mahigugmaon. Ipaligong sa bayanihan, iumol sa panag-iusap. Sa timuang may mabeya at sa pagtinabangan may kalamluan. Among kabulahanan, Davao de Oro, mapulawanong paraiso. Sa nag-iusang Davaoenyo, ang kaanyang makabibihan, talag sa unggas sa kahitasan. Kabukiran sa lumagi alimahan, bunga sa kalagayan. Among kabulahanan,
Isang magandang araw po ng Wednesday mga ka-Z-Eskwela. Ito po si Teacher JL signing in para sa itong programa ang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. And syempre magkakasama po tayo hanggang alas 12 ng tanghali. And from 12 down to 2, makakasama niyo naman sina Teachers Drew and Maymay. Syempre, nandito si Teacher JL. Kaya makakasama ko naman ang magandang dilag na katabi ko ngayon. Teacher Donna, good morning, Teacher Donna. Yes, one beautiful Wednesday morning, Teacher JL. Ang sanara na itong mga zuking tigpaminaw, din hilang sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Right, Teacher Donna, kanina, while we were reading our reflection for today, biglang nag-brown out. But, well, we pretended nothing happened. Yes. Right, but, well, that's life kasi meron talagang ups and downs. But we actually do not consider that something down, Teacher Donna. naman. Right, so mga ka-Z-Eskwela, mag-brown out man o dili, padayon ka po natong leksyon diri sa atong programang lagi nagpapasaya po sa inyo. This is again Radio Z-Eskwela hanggang alas 2 po ng hapon. Teacher Donna, please let our viewers and our listeners know kung saan tayo nila pwede mapapanood. Yes, mga ka-eskwela, live po tayo ngayon sa ating Facebook at Z-Radio 88.5, DepEd tayo Division of Davao de Oro official Facebook account, and Radyo Z-Eskwela, DepEd Davao de Oro official Facebook page. You can send us your comments, your greetings, and suggestions dyan po sa comment section natin. Right, and of course, we have our mobile phone number. That's 0953-211-3492. That's again, 0953-211-3492. And just in case ma-miss po ang ating mga episodes sa ating mga lesson presentations dito sa ating programa, then all you have to do is, of course, go to YouTube and look for Radio Z-Eskwela DDO channel. Alright, and Teacher Donna, syempre ngayong araw na to, it's another new set no ng ating mga lesson presentations. Teacher Donna, please let us know. For our first hour, Teacher JL, makakasama natin ang grade 11 teachers for General Biology 2 na sina Sir Rex Brian Biranalan, Teacher 2 from Pantukan National High School, Senior High School, along with his Creative Resource Material Developer na si Ma'am Jennifer C. Baloca, Teacher 2 from Compostela National High School. And we will be talking for grade 11 General Biology 2, Genetic Engineering, Recombinant DNA. Alright, magandang topic yan, Teacher Donna. And of course, at 11 a.m. Z-Eskwela, we're gonna have grade 12 Physics 2. That's gonna be about electric charges to be presented by Sir Paul John P. Infante, Teacher 1 of Lorenzo S. Sarmiento Senior High School, and Sir Lester J. U. Salao, Teacher 2 of Attorney Orlando S. Romano National High School, and kauban lang Creative Resource Material Developer si Sir Lester J. U. Salao, same person. And syempre at 12 o'clock, Teacher Donna, they're gonna be with Teachers Drew and Maymay, and that's gonna be about grade 9 Filipino, Elehiya ng Timog Asya. Bibigay sa atin ni Ma'am Jenny Grace Villaflor, Teacher 1 of Monte Vista National High School, and Evangeline A. Omania of Magnaga National High School. Yes, at sa last hour ng ating programa from 1 p.m. to 2 p.m., grade 10 Filipino naman tayo with Sir Arniel G. Castillo, Master Teacher from Attorney Orlando S. Romando National High School, kasama ni Sir Henry Nicotuan, Teacher 1 all the way from Pindasan National High School. At pag-uusapan natin sa grade 10 Filipino ang anekdota. Alright, yan po ang ating mga lesson presentations for today, mga Z-Eskwela. Again, my name is Teacher JL. And this is Teacher We're Donner. going to be together until 12 o'clock, and from 12 down to 2 o'clock, we're going to be with Teachers Drew and Maymay. Let us start our first lesson presentation, Teacher Donna. Kaya, mga ka-eskwela, brighten up your day on this amazing Wednesday as you learn the brand new episodes in science together with Teacher Rex Brian and Teacher Jennifer for grade 11 General Biology 2, Genetic Engineering, Recombinant DNA. Kaya mga ka-eskwela and Teacher JL, tara na, magklase na ta. Good morning, Val de Aro.
and good morning to all senior high school learners, especially those who are enrolled in science, technology, engineering, and mathematics strand who are now listening here in Radio Z-Eskwela. Welcome to our School and Air on General Biology 2. This is your teacher Rex, and I will take you to the most beautiful world of biology. Now, before we will start, make sure that you always have the following. First, we have your module on General Biology 2. Next is your notebook. And also, don't forget about your pen. This morning, we will be discussing about genetic engineering and recombinant DNA. Now, what will be our objectives? Our objectives are this. First, you'll be able to outline the processes involved in genetic engineering. Next is you'll be able to discuss the applications of recombinant DNA. Are you all excited? Well, we have the same feeling. Now let's start with igniting our mind. Let us test your prior knowledge about genetic engineering and recombinant DNA. But before that, please make sure that you are holding your pen and you have your notebook. Are you ready? Well, let's start. We have here 4 given words. We have DNA, ligase, restriction enzyme, and recombinant DNA. What you're going to do is simple. You are just going to identify what is being described by the statement given. I will read the statement twice so that you can really grasp what is it. Are you ready? Well, let's start. First is we have this. It is like a pair of scissors. It cuts the DNA into fragments. Again, like a pair of scissors, it cuts the DNA into fragments. What word is being described by the statement? Well, the correct answer is restriction enzyme. Let's proceed. It is a resulting DNA from the combination of the DNA from 2 or more sources. It is a resulting DNA from the combination of the DNA from 2 or more sources. What is the answer? The correct answer is recombinant DNA. Let's proceed to the next. It is like a glue that pastes the fragments of the DNA together. It is like a glue that pastes the fragments of the DNA together. What is the answer? The correct answer is ligase. Now let's proceed to the last item. It contains the code for life processes. It contains the code for life processes. What is your answer? Great. The correct answer is DNA. Were you able to get a perfect score from our mind ignition? That's great. But if you're not able to get a perfect score, then that is just okay, because we are going to tackle all about that and more on the following discussion. So what are we waiting for? Let's start. Let's have a brief review about the central dogma of molecular biology. Sounds familiar? Of course. It is important for us to know
the central dogma of molecular biology so that we can better understand how genetic engineering and recombinant technology work. Now look at the diagram of the central dogma of molecular biology that you have tackled from your previous biology classes. You need to fill in the boxes with the correct term that is being illustrated. Are you ready? Let's proceed. The central dogma of molecular biology states that genetic information flows from DNA to messenger RNA to protein. DNA replication must occur if genetic material is to be provided for the progeny of any cell. The copying from DNA to RNA arguably is a fundamental step in the central dogma. Transcription is a process by which the information contained in a section of DNA is replicated in the form of newly assembled piece of messenger RNA, or simply mRNA. Translation is a process by which mRNA is decoded and translated to produce a polypeptide sequence, otherwise known as protein. And that is the central dogma of molecular biology. Did you get it? Very good. Now take note of the concepts in the central dogma of molecular biology because it is the foundation of how genetic engineering is being done. Now, what is genetic engineering? Genetic engineering is a process of modifying or changing the genes, a part of the DNA of the organism, to achieve the desired change in traits of the organisms. The question is, why would altering DNA affect our characteristics or traits? Remember that the DNA, or the deoxyribonucleic acid, codes for the proteins that determine our trait. The central dogma of molecular biology explained that DNA provides the code that is transcribed in the RNA and then will be translated or expressed as traits in proteins. The central dogma states that if transcription and translation of a fragment of the DNA lead to some traits, then the insertion of a new fragment of the DNA in a given organism may provide it with new traits. And this is the basis for the development of genetic engineering. Sounds exciting, right? Now, to further understand the nature of genetic engineering, let us first define what is a gene. Is it familiar? Of course it is. A gene is a sequence of DNA on a chromosome that codes for a specific trait or one protein. A chromosome is a thread-like structure found inside the nucleus of the cell. It is made up of DNA. Part of the DNA is the gene. Before we will proceed on how genetic engineering is done, let us first have a short break. When we come back, we are going to discuss how is DNA modified by using genetic engineering. So don't go away, we will be right back. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station,
Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Welcome back, learners! You are still listening on Radio Z-Eskwela with our episode for today, General Biology 2, Recombinant DNA and Genetic Engineering. Let's proceed. How is DNA modified? These are the basic steps of genetic engineering. First, we have scientists target and identify specific gene. Second, they cut the targeted gene with restriction enzyme. Take note that restriction enzymes are Caesar-like enzymes that recognize and cut specific sequences in the DNA. Third, we have the targeted gene is spliced to the DNA of another organism using ligase. Ligases are enzymes that act like glue to join two fragments of DNA. The process of attaching fragments of DNA from different sources is known as gene splicing. Fourth, we have the gene will be inserted in the host cell. Once inside the new cell, the new instruction from the spliced DNA will direct the cell to make new proteins for new function or characteristics. So those are the basic steps of genetic engineering. Now let's proceed with what is recombinant DNA and what is its application. Recombinant DNA is the resulting DNA formed through the process of recombinant DNA technology, which involves combining DNA fragments from different organisms or insertion of a foreign DNA fragment to the original organism, as discussed in the process of genetic engineering. This technology had been around since the late 1960s and early 1970s, when scientists learned that broken DNA can be repaired by the cells by recombining the broken pieces. Now, how is recombinant DNA formed? Remember the basic steps in genetic engineering? It is the same on how recombinant DNA was formed. Let's go to specifics. Recombinant DNA is constructed by mixing DNA from two different sources. Here, a bacterial plasmid is typically used as a vector. A plasmid is a small circular DNA found in bacteria, distinct from the much larger and also circular bacterial chromosome. A restriction enzyme is used to cut the plasmid at specific sites. The gene of interest from a donor organism is isolated using the same restriction enzyme and is inserted into the plasmid. The resulting plasmid, now a recombinant molecule, is inserted back to the bacterial cell. The bacterium divides multiple times to produce a large number of identical cells, all having the recombinant plasmid with the gene of interest. From there, the gene copies may be isolated and inserted to other organisms
to confer upon them the desired trait. Since then, various researches were made to mimic this recombination in laboratories, and nowadays the application of the said technology is numerous and is seen across agriculture, medical advancement, and industry, among others. Now, here are some various applications of recombinant technology. An example of the application of recombinant technology in the industry is chymosin for cheese making. Inserting a gene of chymosin in bacterial DNA made this bacteria produce chymosin, which is an alternative for rennet. Rennet is an enzyme used in cheese making and can be harvested from calves. Chymosin is more cost-effective and is helpful in the industry of cheese making. Another example is beauty product. Cosmetic companies use recombinant DNA technology in the production of beauty products. An example is the use of genetically modified Aspergillus oryzae in the production of kojic acid from fermented soybeans and rice. Kojic acid is most often used as a skin lightening agent. An application of recombinant technology in medical advancement is insulin production. Production of insulin used for medical purposes has improved greatly when researchers discovered that inserting the human gene for insulin on bacterial DNA can make the bacteria produce the needed insulin and provide a consistent and sufficient supply of it worldwide. Insulin is used to treat diseases such as diabetes. Another example is one way of producing a vaccine is through recombinant technology, which involves the insertion of genetic material found in virus to another host cell. An example is a vaccine being developed by a team of experts at Oxford University in the world's battle with COVID-19, which is AstraZeneca. Now, on the field of agriculture, an example of the application of recombinant technology there is the pest-resistant crop. An example of this is the BT corn or the Bacillus thuringiensis corn. It is produced by combining the gene of the bacterium with the gene of the corn. The said bacterium produces a protein that selectively kills some specific crop-eating insects, including Lepidoptera larvae, a corn pest. Meanwhile, another one is the delayed ripening. An example is a flavor-saver tomato. This tomato is genetically modified to delay its ripening process by inserting an inhibitor RNA to disrupt the expression of its gene, which produces its ripening enzymes. Aside from its various applications, there are also ethical considerations about genetic engineering and recombinant DNA. The ability to make modifications in the genome provides unlimited possibilities. With this, some groups raise public concerns about the possible negative effects of the widespread use of genetically modified products. Some of these concerns include unexpected health problems like allergic reaction upon consumption, transfer of resistance genes between genetically modified plants and potential pathogens, and the possible harmful effects on other species
within the ecosystem. There are also recent developments in the genetic engineering field and recombinant DNA. It is the CRISPR or Cas9 pathway. This pathway is a natural defense mechanism of prokaryotes against bacteriophages. By the way, when we say CRISPR, it means clustered, regularly interspaced short palindromic repeats. And the Cas means CRISPR-associated systems. Do you have questions? That's great. Let's proceed to an activity. So what we're going to do is simple. You are going to complete the graphic organizers by choosing the appropriate code inside the box which corresponds to the correct answer. Now here are the different codes inside the box. We have the GGU, which means chymosin production, UGA, insulin production, UCC, pest resistance, CCC, restriction enzyme, GGA, delayed ripening products, CAC, spliced, CUA, DNA, CCU, cell, AGG, gene, CUC, host cell, AUG, ligase, CCG, piticorn, UAC, vaccine, and GUA, protein, and lastly, AUA, beauty products. So are you ready? You are going to complete the steps in genetic engineering. Let's start. Step 1. Scientists can target and identify the specific. What could be the code? The correct answer is AGG. That is gene. So scientists can target and identify the specific gene. Alright, let's proceed to step 2. The targeted gene must be caught using. What is the code? The code is CCC. That is restriction enzyme. So the step 2 is the targeted gene must be caught using restriction enzyme. Let's proceed to step 3. The targeted gene must then be. The code is CAC. Another code is CUA of another organism using AUG. So what are those codes? On step 3, the targeted gene must then be spliced to the DNA of another organism using ligase. Let's proceed to step 4. The recombinant DNA must then be transferred and introduced to the CUC and will direct the CCU to make the same GUA as the original organism. So what are those codes mean? Step 4, the recombinant DNA must then be transferred and introduced to the host cell and will direct the cell to make the same protein as the original organism. Were you able to get a perfect score from this activity? Very good. Let's continue. We will now focus on the applications of our DNA on various fields.
on medical improvements, industry, and agriculture. Now we have these different codes. We have GGU for chymosin production, UGA insulin production, UCC pest resistance, CCC restriction enzyme, GGA delayed ripening, CAC spliced, CUA DNA, CCU cell, AGG gene, CUC host cell, AUG ligase, CCG BT corn, UAC vaccine, GUA protein, and AUA beauty products. On the medical improvements, we have two codes. We have UGA and UAC. What are those codes mean? We have UGA for insulin production and UAC for vaccine. Those are the application of rDNA in medical improvements. How about in the industry? We have again two codes. We have GGU and AUA. GGU is for chymosin production, that is for cheese making, and AUA is for beauty products, for Kojic. And lastly, we have agriculture. Three codes. We have first UCC, GGA, and CCG. UCC is for pest resistance, GGA for delayed ripening, and CCG for BT corn. Again, were you able to get a perfect score? Very good. Now let's proceed to another break. So when we come back, we are going to summarize everything that you were able to learn from our discussion. So don't go away, we will be right back. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Welcome back, students! You are still listening on Radio Z-Eskwela with our episode for today, General Biology 2. Now let us continue. Let's do this activity, I have learned oath. So what you're going to do is fill in the missing words or phrases to complete this I have learned oath. Are you ready? Let's start. Genetic engineering is so fun and interesting. I can now understand how my traits were coded by my genes. These genes contain information that is important and vital for my well-being. I have taken note that these genes are very tiny molecules found in my DNA. I have learned from this module that genetic engineering is the process of altering the genes.
It involves 4 basic steps, which are: target the gene, cut the gene, paste the gene to another DNA, and introduce rDNA to host cell. Recombinant DNA is the resulting DNA from the combination of 2 or more DNA from different sources that resulted from genetic modification. Among its many applications are agriculture, industry, and medical advancement. Were you able to answer it all correctly? That is very good. It means that you were able to master our discussion for this morning. Now, for extension, I want you to think of this. In your point of view as a senior high school STEM student, is genetic engineering and recombinant technology helpful to society? Why? Explain your answer using the concepts that you have learned. Again, in your point of view as a senior high school STEM student, is genetic engineering and recombinant DNA technology helpful to society? Why? Explain your answer using the concepts that you have learned. Without further much ado, I want you to look at your module and proceed to assessment. Answer those multiple choice questions and put your answers in your notebook. And that's the end of our discussion this morning. I hope that you have learned a lot from our discussion. Well, always remember, ang sayang matuto sa radyo, pag Radyo Z-Eskwela ang kasama mo. See you next time. Goodbye, students. Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin, CESO 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acosar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Sinata! Tara! Tara! Sige! Sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z Radio. Halika
Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun ka siya'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Patuloy pa rin po ang inyong pakikinig dito sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya on 88.5 FM Z-Radio, siguradong lingaw. Siguradong kuya. I'm your teacher, JL. And this is Teacher Donna. We are finished with our first lesson presentation for today. Teacher Donna, that's grade 11, General Biology 2. That's Genetic Engineering and Recombinant DNA by Rex Brian B. Banalan or Ranalan of Bantuca National High School, and Ma'am Jennifer C. Baloca, Teacher 2 of Compostela National High School, Senior High School. Teacher Donna, we have a lot of greetings. So, Yes, Teacher JL, ang dami nila. So, we wanna say hello to Christine May Escanisas Panagsagan, grade 10 Rizal from Pantuca National High School. Sa mga learners natin from Lorenzo Sarmiento Senior National High School na sina Mary Grace Pizon Monteroso. Good day po, grade 11 STEM, Onyx. Yes, to Jordan Alaras Balabad II, no? So, from grade 12, Zeus daw siya. To Novelin Maranya, grade 11, Gas 3, Joy, from Compostela National High School. We want to say hello also to Glidel Cabale. Good day, no? Siya daw ay from Lorenzo Sarmiento Senior National High School, grade 12 STEM, section Zeus. To Jetriana Toledan, sabi niya, good morning ma'am and sir. To Julia C. Quijano, Zara Andrade, and Joyce Haim Balinas. To, paano ba to? Jusa or Husa Aldrea Ortega Prato from Lorenzo S. Sarmiento Senior National High School. To Hanili Pontillas, Macmac Loper Balante or si Mark Bernard Lopar Balante. And to Giovanni Leproso, Carl Nasayaw, Neil Ivan Mundan, and Aljon Cruda or Beta Pelandas, and Lyra Pilapil Ibrahim. Daghang salamat, learners, sa inyong pagpaminaw. Yun lang ba, Teacher Donna? Nakita Yes. mo? That was less than 30, I think. But actually, we have more than 87 comments right there. But anyway, we're gonna continue our greetings, Teacher Donna. We're saying hello and happy listening to Rio Carillo, Lang Valicer, Yambo, Nel J. Diaz from Compostela National High School, Gas 11. Ma'am Jolie May Poblet Bacas, watching from Pangi Elementary School, Maco North District. Rutzel Espinosa, Ma'am Thelma Cadiz Bataluna Nanali, Ma'am Omega Kuray, good morning. Ma'am Lee Garcia, Love Marie Asiman, thank you so much for listening. And to Cherry B. Cubero, Villapanye, Trangya, and Ma'am Inday Bistring, dagan salamat sa pagtutok din sa atong programang Radyo Z-Eskwela. Teacher Donna, we're gonna move on to our next lesson presentation. Tell us what it is about. Yes, mga kaskwela, ngayon we'll be talking for grade 12 Physics 2. Ibabahagi sa atin yan ni Sir Paul John P. Infante, Teacher 1 from Lorenzo S. Sarmiento Senior High School. Kasama ni Sir Lester J. U. Salao, Teacher 2 all the way from Attorney Orlando S. Remando National High School. And pag-uusapan natin for grade 12 Physics 2 ang electric charges. Right, mga Z-Eskwela, brighten up your day on this amazing Wednesday as you learn the brand new episodes in science. Kaya Teacher Donna, Tara na, magklase na ta. Good morning, beloved listeners and grade 12 students of Davao de Oro.
You are listening to Z Radio 88.5. Radyo Z-Eskwela, siguradong kuyaw, siguradong lingaw. You can also listen and watch this episode via live stream at Z Radio 88.5 and DepEd Tayo Division of Davao de Oro Facebook pages. This is Teacher Pauljan, your presenter for today. And with us is Teacher Jay, our content writer. I believe you are all excited to once again listen and interact as we unfold new learnings and amazing lessons that will make your understanding of scientific concepts deeper. So what are we waiting for? Let's begin this very exciting topic. Kindly bring with you your notebook and pen all throughout the discussion so you may take down notes, learnings, and as well as questions for clarifications. Before we proceed to our lesson, let's have first our pre-assessment of what you have know on the discussion we are going to have today. Choose the letter of the best correct answer. Write the chosen letter in your notebook or paper. Number 1. Two balls are repelling each other as they hang from the ceiling. What can you say about their charges? A. One is positive, the other one is negative. B. Both are positive. C. Both are negative. D. Both are positive or both are negative. Again, two balls are repelling each other as they hang from the ceiling. What can you say about their charges? A. One is positive, the other one is negative. B. Both are positive. C. Both are negative. D. Both are positive or both are negative. Number 2. A metal ball hangs from the ceiling by an insulating thread. The ball is attracted to a positive charged rod held near the ball. What must be the charge of the ball? A. Positive. B. Negative. C. Neutral. D. Positive or negative. Again, a metal ball hangs from the ceiling by an insulating thread. The ball is attracted to a positive charged rod held near the ball. What must be the charge of the ball? A. Positive. B. Negative. C. Neutral. Or D. Positive or negative. Number 3. In which way is the electric force similar to the gravitational force? A. Electric force is proportional to the mass of the object. B. Electric force is similar in strength to gravitational force. C. Electric force is both attractive and repulsive. Or D. Electric force decreases in strength as the distance between the charges increases. Again, in which way is the electric force similar to the gravitational force? A. Electric force is proportional to the mass of the object. B. Electric force is similar in strength to gravitational force. C. Electric force is both attractive and repulsive. D. Electric force decreases in strength as the distance between the charges increases. Number 4. Which activity does not produce the same results as the other three? A. Sliding over a plastic covered automobile seat. B. Walking across a woolen carpet. C. Scraping food from a metal bowl with a metal spoon. Or D. Brushing dry hair with a plastic comb. Again,
Which activity does not produce the same results as the other three? A. Sliding over a plastic-covered automobile seat. B. Walking across a woolen carpet. C. Scraping food from a metal bowl with a metal spoon. Or D. Brushing dry hair with a plastic comb. Number 5. A negatively charged object is brought close to the surface of a conductor, whose opposite side is then grounded. What is this process of charging called? A. Charging by contact. B. Charging by induction. C. Charging by conduction. Or D. Charging by polarization. Again, a negatively charged object is brought close to the surface of a conductor, whose opposite side is then grounded. What is this process of charging called? A. Charging by contact. B. Charging by induction. C. Charging by conduction. Or D. Charging by polarization. Today, we will discover a new lesson, but first let us have these some scenarios that I will discuss with you that will give you an idea of our topic for today. So relax, sit tight, and enjoy! For this scenario, we are having scotch tape and plain table. Let's take two pieces of scotch tape that are both stuck to a table. If you rip them both off the table and try to stick them together, that should be easy enough, right? But it turns out that both tape repel one another. But if you try to stick one on top of the other tape, rip the pair off the table and then separate the pieces, you may know that they are no longer repelled. Now, they are attracted to one another. In the first scenario, where two pieces of scotch tape that are both stuck to a table, both pieces of tape stole negative charges from the table. And since like charges repel, the pieces moved away from one another. In the second scenario, which the tape stick one on top of the other tape, which one piece of the tape stole negative charges from the other, leaving the pieces with opposite overall charges, making them attract. Wow! That was an interesting discussion. So do you have an idea now about what we will discuss today? Very good! We were going to discuss about electric charge. But before we proceed, let's have a break. We will be right back after a few reminders, so please don't change frequencies. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. And we are
are back. Once again, this is Z Radio 88.5 FM. Radyo Z-Eskwela, siguradong kuyaw, siguradong lingaw. To continue our discussion, I am going to present the objectives of this lesson. After going through this discussion, you are expected to understand the law of energy conservation, identify the nature of electric charge, and appreciate the process of charging. I believe that all of you are very much ready and prepared to listen right now. So focus your ears to listen and do not change stations, because after this, we will ask corresponding question based on the discussion given. Have you ever experienced something in the parts of your body like electric shock that you can't explain where it came from? Like receiving an electric shock while touching a doorknob. Like your hair following the movement of the balloon. Or spark between you and your friend. To know further, let's understand what is electricity. And we should start with an atom. Atoms contain charged particles such as positive protons and negative electrons. And generally, there's an equal number of each, meaning the net electric charge of the atom is zero. It's electrically neutral. The process of supplying the electric charge to an object or losing an electric charge from an object is called charging. Law of conservation of electric charge. Electric charge is conserved. It can be transferred from one object to another by moving electrons, but it cannot be created nor destroyed. In a given example, the balloon, the cloth, and the wall are neutrally charged, meaning they have equal numbers of protons and electrons. When you rub the balloon on the cloth, the negatively charged particles in the cloth are being attracted to the balloon, making the cloth positively charged and the balloon negatively charged. The cloth becomes positively charged because it has a deficiency in electrons after rubbing, while the balloon becomes negatively charged because it has excess electrons. Positive charge. When an object has a positive charge, it means that it has more protons than electrons. Negative charge. When an object has a negative charge, it means that it has more electrons than protons. Neutral charge. When an object has an equal number of protons and electrons, it means that the object is neutrally charged. The law of electric charge simply tells us that as like charges repel and unlike charges attract. As I have said previously, the process of supplying the electric charge to an object or losing an electric charge from an object is called charging. There are different processes of charging. First is charging by friction. When two objects are rubbed against each other, charge transfer takes place. One of the objects loses electrons, while the other object gains electrons. The object that loses electrons becomes positively charged, and the object that gains electrons becomes negatively charged. Both the objects get charged due to friction, and this method of charging is commonly known as electrification by friction. The other process of charging is charging by conduction.
The method of charging an uncharged object by bringing it to close and in contact with a charged object is known as charging by conduction. The charged conductor has an equal number of protons and electrons. Hence, when an uncharged conductor is brought near it, it discharges electrons to stabilize itself. A conductor is an object or type of a material that allows the flow of charge, which is electrical current, in one or more directions. Materials made of metal are common electrical conductors. Electrical current is generated by the flow of negatively charged electrons, positively charged holes, and positive or negative ions in some cases. The other process of charging is charging by induction. The process of charging an uncharged conductor by bringing it near a charged conductor without any physical contact is known as charging by induction. An electrical insulator is a material in which the electron does not flow freely, or the atom of the insulator has tightly bound electrons, whose internal electric charges do not flow freely. Very little electric current will flow through it under the influence of an electric field. We have some examples of conductors and insulators. Conductors are materials that allow electric current to pass through it, such as copper, aluminum, steel, and any metal. For insulators, these are materials that does not allow electric current to pass through it, such as plastic, rubber, glass, cloth, and wood. So students, have you learned something today? So please don't change any frequencies, because we will be back after this short break. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. We are back. What an awesome discovery we have here about electric charges, right, grade 12 student listeners? Since we had lots of learnings about electric charge, it is now the right time to apply the learnings we have gained based on the discussion. It's assessment time. We are going to do some assessment to test if you really listen all along. But before doing so, get your notebooks and your ball pens ready and answer the questions that I will be giving to you. I think our notebook and ball pen is ready, so we are going to start the assessment. You are going to choose the letter of the best answer as I'm going to dictate it. You can write your answers when I say the word go. Please listen properly, grade 12 students, so that you can catch up and give the right answer on the given questions. So are you ready now? So I think everybody is ready now. Let's start. Question number 1. When two dissimilar materials contact each other, some of the electrons in one material will be drawn into the other material. This effect can be increased by rubbing the two surfaces together. What charging process is involved? A. Charging by conduction. B. Charging by friction. C. Charging by induction. Or D. All of the above.
When two dissimilar materials contact each other, some of the electrons in one material will be drawn into the other material. This effect can be increased by rubbing the two surfaces together. What charging process is involved? A. Charging by conduction. B. Charging by friction. C. Charging by induction. Or D. All of the above. Go! Hurry! The time is running. Time's up! Alright, the correct answer is letter B. Charging by friction. Question number 2. A student has a neutrally charged glass rod and a neutrally charged silk cloth. When the student rubs the silk cloth on the glass rod, the rod acquires a net positive charge. What is the charge on the silk cloth after the student performs this experiment? A. The silk has no charge. B. The silk has a charge that is equal in magnitude to the glass rod's charge, but it is negative. C. The silk is positively charged and has a greater magnitude of charge than the glass rod. Or D. The silk is negatively charged and has a smaller magnitude of charge than the glass rod. A student has a neutrally charged glass rod and a neutrally charged silk cloth. When the student rubs the silk cloth on the glass rod, the rod acquires a net positive charge. What is the charge on the silk cloth after the student performs this experiment? A. The silk has no charge. B. The silk has a charge that is equal in magnitude to the glass rod's charge, but it is negative. C. The silk is positively charged and has a greater magnitude of charge than the glass rod. Or D. The silk is negatively charged and has a smaller magnitude of charge than the glass rod. Go! Give your best shot! Time's up! Okay, the correct answer is letter B. The silk has a charge that is equal in magnitude to the glass rod's charge, but it is negative. Third question. All matters are said to be neutral wherein the numbers of electrons and protons are equal, so one's charges it do not stay for a long time because of the following factors, except A. Amount of charge gained. B. Presence of polar molecules. C. Type of charge. Or D. Type of material. All matters are said to be neutral wherein the numbers of electrons and protons are equal, so one's charges is to do stay for a long time because of the following factors, except A. Amount of charge gained. B. Presence of polar molecules. C. Type of charge. Or D. Type of material. Go! Hurry up! The time is running! Time is up.
The correct answer is letter C, type of charge. Last question. A negatively charged object is brought close to the surface of a conductor, whose opposite side is then grounded. What kind of charge is left on the conductor's surface? A. Neutral. B. Negative. C. Positive. D. Both positive and negative. A negatively charged object is brought close to the surface of a conductor, whose opposite side is then grounded. What kind of charge is left on the conductor's surface? A. Neutral. B. Negative. C. Positive. D. Both positive and negative. Go! Hurry! The time is running! Time is up. Excellent. The correct answer is letter C, positive. Congratulations, dear students, for doing a great job. Keep it up. And now, it's time to What I Have Learned. In today's lesson, I have learned that pairs of electrical charge have a force that acts between them, and it is called electric force. Electrostatic deals with the interaction of electric charges at rest. The three types of electric charges are positive, negative, and neutral charges. The three processes of charging are charging by friction, charging by conduction, and charging by induction. So grade 12 student listeners, do you enjoy your discovery for today about electric charges? Do you find it interesting to share it with others? What you learned from today's learning? So keep learning and keep discovering until tomorrow for our new discovery lessons to enjoy. Only here in Z Radio 88.5. Radyo Z-Eskwela, siguradong kuyaw, siguradong lingaw. And this is Teacher Paul John saying, stay home, stay safe. Have a great day! Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Sikinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangit, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz.
na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Z-Radio time, mga Z-Eskwela, 33 past 11 o'clock in the morning. Time check is brought to us by DB Construction and Supply. Also brought to us by Master Construction and Supplies. Ito pa rin po ang yung, syempre, kasama sa ating mga radyo. This is Radio Z-Eskwela, Siguradong Masaya. It was Teacher JL. And I am Teacher Donna. We're done with our second lesson presentation for today, mga Z-Eskwela. That's grade 12 physics, 2 electric charges, given to us by Sir Paul John P. Infante of Lorenzo S. Sarmiento Senior High School and Sir Lester J. U. Salao of Attorney Orlando S. Rimando National High School. So, we have been bombarded with a lot of greetings, Teacher Donna. Yes. So, we have about 500. Almost 500. 484 to be exact, Teacher JL. Right. Go ahead, Teacher Donna. We still have a lot of time, actually. Oo. Babatiin natin ang mga nanonood sa atin ng mga learners na sina Honalin Honrada from Compostela National High School, to Mari Jerimulta, Hazel Flores, Princess Del Gimme from Lorenzo S. Sarmiento Senior National High School, to John Micaela Ocon Agura, Bim Rochi Agliam, Jesus Andy Renconada, Febby Joy Joaquin Talandro, to Christian Dave Pisao, and to si Zandra Ann B. Igona. We want to say hello also to May Ann Oracion, Hanily Pontillas, Irish May Kodog Avila, Mary Antin, to Herneliza Amosora Sinangote, to Rexy Sheen de Guzman, Ailet Iliaga Valiente, and to Seneva C. Garba. Nagpapabati din sa atin si Mary Grace Pizon Monteroso, ang ating sharer na si Ricky Novi Amar Violina. Hello, mayong pagpaminaw. To Rexy Sheen de Guzman, to Venice Ann Bungabong, GJ Balwalwa. Okay, ang hirap naman, GJ. From Compostela National High School, to Zara Andrade, Ardain De La Rosa, Jatriana Toledan, and Kyla K. Inable Himentiza. Ikaw na naman, Teacher JL. Yeah, just go ahead, Teacher Don. Okay. To Yul Kalikdan from grade 10 Chastity. We want to say good day to Walby E. Pantaleon from Lorenzo S. Sarmiento Senior National High School, grade 12 Zeus STEM siya. To Aiza Nasibog Panergo, Julia Sekihano, Glidel Cabale, Jetly P. Garcia, RVJ Baon, to Nod Surio Drexet Chumaka, ano ba to? Ano pa yung pangalan niya? John Rio Dexter Camacho. May mga palipat-lipat kasi ng mga Chumaka na yan. To Lexi De Leon, to Jetly P. Garcia, ang dami. To Darien Villanueva, to our sharer na si Rajid Sorino. Rajid Pierre Luis. Ang ganda ng pangalan niya. Actually, that's 700 already. Go ahead. 700. To John Marie Dongdong Gonzaga, to Jordan Baladad II, Kiati Abastillas Gindulman, Mary Ann Gindulman, to Cherry B. Trangya. Good day to Hanili Puntillas, to Joanne Calixto Ongayo,
Unayo. And to Jonavi and Leproso from grade 12 SUS from LSSS National High School. Sa Mawab ata yan. To Charisse May Baruquillo Dordas. To Christine Panagsagan from Pantukan National High School. Baka kilala niya si Ma'am Irene. Bakit nakatawa, Teacher JL? Just go ahead, Teacher Donna. To Febby Joy, Joaquin Talandron, and John Del Porias, Luciana. Good morning, Mark Arnie Kibol. So, sana nakapaghanda kayo ng mga lunch ninyo dyan dahil susunod na ang ating Filipino, di ba, Teacher JL? Pero babatiin muna natin sina Honeyly Puntillas, Renzel Jasmine, at ang dami, oo. To Walby Pantalion. Sa ating mga listeners, pwedeng once lang kayo mag-comment, no? Hindi kailangan na parang 20 times. Hindi, kasi maraming entries, mas mataas The more chances na mabate. Okay. So, babatiin ko talaga ito si Jesus Anderen Conada. Jesus, no? Yung pangalan niya is Jesus Mati Andy. Nice name. Nice name, Jesus Mati Andy. Okay. To Mark Arnel Kibol, napaulit-ulit din. Okay. So, yun lang. Parang sila yung nakapag-compose sa ating 400. Yeah, you've only read about 10% of the total number of comments today. We are very happy, Teacher JL. Dahil sabi natin kanina, keep your messages coming, mga kaskwela. Ayan, maraming. Yes, thank you very much. Right, that's actually almost 800 now, Teacher Donna. And, pasensya na po, but we cannot read all of the messages, unfortunately. But, of course, we still have, let's just say, about 20 minutes left, Teacher Donna. So, right now, we're gonna pause our break, and when we come back, we will continue reading all your messages, okay? Let us take a break muna kasi hinihingal na si Teacher Donna. Right, Teacher Donna, we're gonna take a break, and when we come back, as I said, we're gonna continue reading all your messages. Stay right here on 88.5 FM Z-Radio, Siguradong Lingaw. Siguradong Kuyaw. My name's Teacher JL. And I am Teacher Donna. Sugdata ang adlaw with a smile. Tune in na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, may papuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' while tune in sa radio. All day, all night, diri lang sa Z-Radio. Bisan o ka sa pakapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na pasilya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa Bulawanon
ng diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Hilyan tayong kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang nasimulan. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ang ikayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalala ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paano lang tinatawag na tahanan? Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Ito lang, Kapit lang, sama-sama, walang iwanan, mananatiling magkasangga. langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayan at kabrigada, lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bungka, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education,
with the support of World Vision Development Foundation. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan ng katuon, para sa di kalidad na edukasyon. Eskwela na naman, sa puso ang kahandaan, handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hanggarin san patubo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik eskwela na naman, sa puso ang kahandaan, handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face to face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan, kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo
para sa kabataan, ginagawa ang lahat. Maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman. Walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan. Laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Z-Radio 88.5 FM in partnership with the DepEd Division Office of Davao de Oro presents the Radyo Z-Eskwela program, a radio-based instruction that will cater learners in the entire province of Davao de Oro. Division Executive Committee headed by the Schools Division Superintendent Eufemia T. Gamutin, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendent Feby K. L. Refamonte, CPA, Curriculum Implementation Division Chief Dr. Josie T. Bolufer, and School Governance and Operations Division Dr. Ruben J. Riponte. Members: Karina S. Frasco, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinuti, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Fabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Curly Ringo, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medar T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee for Production and Communications: Lori Lee E. Quijano, Given G. Hinampas, Judeland T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Irene Leia C. Mangohon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team: Christian Anjara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoto, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao
sulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! You're still tuning into 88.5 FM Z-Radio, Siguradong Lingaw. Siguradong Kuyaw. My name's Teacher JL. And I am Teacher Donna. Ito po ang tambahan ng Teacher JL and Teacher Donna. Magkakasama nyo hanggang alas 12 ng tanghali. And check your time. It's 2 minutes before we're hitting the hour of 12 o'clock. And oras satid sa atin ng Pahati Construction. Teacher Donna, we promised to read their messages kanina, but unfortunately, we only have 2 minutes left. So, I guess we're gonna leave it to the next anchors who will be Teacher Maymay and Teacher Drew. Makakasama niyo po sila for our grade 9 Filipino. right. They will be reading the rest of the probably 400 to 500 messages. Right? Good luck to them. All right. So, isa pong karangalan ang makapaglingkod sa inyo ngayong araw na ito. Sa ngalan po ng bumubuo ng Radyo Z-Eskwela. Again, to po si Teacher JL. And I am Teacher Donna. Babalik po kami bukas alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 po ng hapon. right. Dalago ng Diyos, daghan kaayong salamat. Sugata ang adlaw with a smile. Tune in na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtot, napapuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pagsibya, Z-Radio. Don't stop sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' mag-tune in sa radio. All day, all night, diri lang sa Z-Radio. Bisan o gasa pa ka padulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasibya, Z-Radio. Kahit ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya,
pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pabigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salib na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na pagbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salib na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada magbayanihan na, sabay-sabayhan na. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo. Z-Radio 88.5. Check your time mga kazi, it's already 6 minutes past the hour of 12. Again, alas 12:06 na sa Udto. And time check sa tudgan nato ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. Maayong udtog, maayong pagpaniudto sa tanan natong mga zuking listeners wherever you are right now. So sa ato ang pagpadayon sa ato ang programa, on its Wednesday edition kami ang inyong makauban. I am Ma'am Resma. And I'm Sir Drew Manuel. And yes, ubanimin ninyo mga kazi, taman alas 2 sa hapon alang sa atong programang Radyo Z-Eskwela. Siguradong masaya. Dinhi ka na sa inyong paboritong radio station, ang Z-Radio 88.5, ang istasyong Siguradong
Siguradong lingaw. Siguradong kuya. Yes, maingod to kanimo Sir Drew. Ug maniud to na ba ka? Wala pa teacher mo. Wala So pa. later on makapaniud to rin yung katanan. Yes. Maniud to sab sa atong mga Zuking tigpamila, most especially sa to ang mga learners across the province and also sa kanilang mga parents and guardians, and of course to our fellow teachers na nagsikay-sikay pud silang pagpaniud to. May udto pud sa to ang mga boss diha sa atong division office na gipangunahan sa to ang SDS na si Ma'am Eufemia Tigamutin together with our ASDS Doc Romel Handayan. Okay, so kanina po nasimulan na ni Teacher JL and Teacher Donna ang ating programa, and for the benefit of those nakaka-tune in lang, ano-ano ba ang mga lesson presentation kanina, Sir Drew? Yes, so our today's episode nag-start sina Teacher Donna and Teacher JL for the grade 11 General Biology 2 and sinundan yan ng grade 12 Physics 2, and for this time sa ating Oras Teacher Mai, so we will feature the Filipino 9 and Filipino 10. So, sa lahat ng ating mga grade 9 and grade 10 learners dyan, abang-abang po kayo, tumutok na po at samahan niyo po kami hanggang alas 2 ng hapon dahil ang ating natitirang dalawang lesson presentations ay para po sa inyo. And speaking of our dear learners, Sir Drew, doon na tayong mga hangyo kanila, di ba? Yes, so reminder po sa ating mga learners, and also we ask the assistant of the parents and also the guardians to please notify us with your attendance in our RBI classes by filling out the link https://tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela April 14. So naka-flash yan sa ating mga FB screens and nakapin din sa ating mga comment box sections sa ating mga FB pages. And speaking of our FB pages, so live na live tayo, and we are cross-line streaming through our FB pages such as the Facebook Live at Z Radio 88.5 DepEd tayo Division of Davao de Oro, and the Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro. And with those three FB pages po mga ka-Z, feel free to give us your shout-outs, your comments and questions and suggestions may tungod sa atong programang Radyo Z-Eskwela. And naka-live din tayo sa ating YouTube channel na Radyo Z-Eskwela DDO. Okay, so kung wala pa mo nakasubscribe sa tuwang YouTube channel, do it now. Labaw na og cooperative karon ang inyong mga internet connection, mga ka-Z. So subscribe our YouTube channel, it's Radyo Z-Eskwela DDO, and please do like our videos also, and also hit the notification bell para pina-uptick ma-notify mo kung doon natin mga bagong videos nga to ang i-upload. Tama ka dyan, Teacher Mike, kasi gunad pa sa pag-start sa atong school year 2020-2021, naka-upload na pod ang tanan atong mga lesson presentations sa ating YouTube channel. Tama po yan. So it's already 12:10. Again, hulato na mo ang inyong mga responses as well, ang inyong mga messages. Kung doon na ka mo yung mga mensaheng buot, ipaabot ka na mo. Ayaw ka mo pagduha-duha mga ka-Z, just feel free nga mo comment sa itong mga comment boxes, or kung naminaw ka mo, pamagi sa inyong mga radyo, pwede usab ka mong manawag or mo text sa ato ang numerong 0953-211-3492. And so karon magpadayon ta sa ato ang klase, Sir Drew. That's right. So we will start now para sa ating grade 9 Filipino. So may topic dito na ilihiya ng Timog Asya. Makakasama natin dito bilang content presenter, isang teacher 1 from Monte Vista National High School. We have Jeannie Grace Villaflor, and kasama niya bilang creative resource material developer, isang teacher 1 from Magnaga National High School. We have Evangeline A. Omania. Sama-sama tayong matuto sa ating mga aralin sa Filipino. Kaya naman po, tara na, magklase na ta! Merkoles na naman mga giligiliw naming mag-aaral sa ikasyam na baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino. Nagagala kami na makasama kayo ulit sa pamamagitan ng radyo. Ako, si Binibining Evangeline A. Omania ng Pambansang Paaralan ng Magnaga, at kasama ko si Ginang Jenny Grace B. Villaflor ng Pambansang Paaralan ng Monte Vista. Namin na kayo ngayon ay nasa maayos na lugar at mabuting kalagayan, at komportable kayong nakikinig sa ating himpapawid na talakayan. Kumain na ba kayo ng pananghalian? Mabuti, kung may laman ang inyong tiyan, mas maging alerto ang inyong pag-iisip at madaling maunawaan ang ating aralin na ito. Oops, huwag kalimutang maghugas muna ng kamay, nakasuot ang mask, at higit sa lahat,
Panatilihin ang social distancing. Ito ay nalilinang ang tatlong kasanayang pagkatuto. Una, nasusuri ang elemento ng elehiya batay sa tema, mga tauhan, tagpuan, mga mahihiwatigang kaugalian o tradisyon, wikang ginagamit, pahiwatig at damdamin. Pangalawa, nabibigyang puna ang nakitang paraan ng pagbigkas ng elehiya o awit. Pangatlo, nagagamit ang mga angkop na pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Sa bahaging ito ay nais kong subukin ang inyong mga paunang kaalaman ukol sa paksang tatalakayin natin sa araw na ito. May 5 katanungan lamang tayo. Teka lang muna, paalala sa mga magulang. Kailangan ang mga mag-aaral lamang ang sasagot sa mga katanungan. Gagabayan nyo lamang sila sa pagsagot. Handa na ba ang lahat? Kung handa na, makinig ng mabuti. Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang bawat pangungusap. Isulat ang titik ng wastong sagot sa sagutang papel. Unang katanungan. Nabibilang sa uri ng tulang ito ang elehiya. Uulitin ko, nabibilang sa uri ng tulang ito ang elehiya. A. Patnigan. B. Pasalaysay. C. Pandamdamin. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Tama! Ang letrang C. Pandamdamin. Katanungan. Ito ay ang pangkabuuang kaisipan at paksa ng elehiya na naipapakita ang pagmamahal sa taong sumakabilang buhay. Uulitin ko, ito ay ang pangkabuuang kaisipan at paksa ng elehiya na naipapakita ang tamang pagmamahal sa taong sumakabilang buhay. A. Tauhan. B. Tagpuan. C. Tema. Sa palagay ninyo, ano ang tamang sagot? Tama! Ito ang letter C. Tema. Pangatlong katanungan. Sila ang persona ng tulang elehiya. Sila ang persona ng tulang elehiya. A. Tauhan. B. Tagpuan. C. Tema. Sa palagay ninyo, ano ang tamang sagot? Tumpak! Letrang A. Tauhan. 4 na katanungan. Ang bukid ay nadaanan ng unos. Anong sagisag o simbolo ang ginamit sa taludtod? Uulitin ko, ang bukid ay nadaanan ng unos. Anong sagisag o simbolo ang ginamit sa taludtod? A. Bukid. B. Nadaanan. C. Unos. Ano kaya ang tamang sagot? Magaling! Letrang A. Bukid. Panghuling katanungan. Inspirasyon ko lagi sa pagbubukang liwayway. Anong uri ng wika ang ginamit sa taludtod ng tula? Inspirasyon ko lagi ang pagbubukang liwayway. Anong uri ng wika ang ginamit sa taludtod ng tula? A. Balbal. B. Pambansa. C. Pampanitikan. Ano kaya ang tawang wikang ginamit sa taludtod? Tama! Ang letrang C. Pampanitikan. Hindi maikakaila na isang hamon sa bawat individual ang mabuhay sa mundo. Ito ay puno ng mga pagsubok na susukat sa atin, lalo na sa ating damdamin.
iba't ibang damdamin at emosyon katulad na lamang ng pagdadalamhati sa pagpanaw ng mahal natin sa buhay. Isang mabigat na emosyon na pasan ng ating puso at buong pagkatao. Mayroong iba't ibang paraan upang maipahahayag ang ating emosyon. Maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat ng tula o pag-awit. Kaya, sa aralin na ito ating lalakbayin ang bansang Bhutan at Pilipinas upang masusuri ang akdang panitikan na nagpapakita ng emosyon, paggunita, at pagpaparangal sa taong sumakabilang buhay. Ito ay ang tulang damdamin, ang elehiya. Handa na ba kayong maglakbay muli? Kung handa na, huwag kalimutang dalhin ang inyong module. Dahil ito ang magiging gabay natin sa ating paglalakbay. Halika, samahan mo akong lakbayin natin ang bansang Bhutan at sabay nating tuklasin ang kultura at ang kanilang panitikan. Tempo ay kabisera ng bansang Bhutan na matatagpuan sa kanlurang Asya. Ang Bhutan, kilala rin bilang Dzogchen din na ang ibig sabihin Land of Thunder Dragon dahil sinasabing katunog ng ungal ng mga dragon ang mga kulog doon. Alam mo ba na ang mga mamamayan dito ay nagtataglay ng isang napakagandang tradisyon na nagpapakita ng lubusang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang yumaong kapamilya. Ang bawat pamilyang namamatayan ay naglalaan ng panahon para sa paggunita ng kanilang namatay na kaanak. Bago natin ipagpatuloy ay atin munang galugarin ang mundo ng Bhutan sa pamamagitan ng kanilang kultura. Ang pambansang watawat ng Bhutan ay isa sa mga pambansang simbolo ng Bhutan. Ang watawat ay nakabase sa liping drokpa ng Budismong Tibetano at itinatampok ng Druk, ang dragon ng kulog sa mitolohiyang Bhutanes. Ang wikang Dzongkha, minsan kilala rin bilang Ngalupka, ay ang pambansang wika ng Bhutan. Ang salitang Dongkha ay nangangahulugang wikang sinasambit sa ka, sa dong o ang mga monasteryong parang kuta na itinatag sa Shabrundok na gawang Namyal noong ika-17 ng siglo. Emma Datse ay kabilang sa pinakatanyag na pinggan sa lutuing Bhutanes na kinilala bilang isang pambansang ulam ng Bhutan. Ginawa ito mula sa mainit na sili at keso. Ang Emma ay nangangahulugang sili at Datse ay nangangahulugang keso sa wikang Bhutan. Ang Dringlam Nangha ay opisyal na etiketa at dress code ng Bhutan. Pinamamahalaan nito kung paano dapat magbihis ang mga mamamayan sa publiko, pati rin kung paano sila dapat kumilos sa mga formal na handaan. Kinokontrol din nito ang isang bilang ng mga pag-aari sa kultura katulad ng sining at arkitektura. Statues ay ang mga malalaking pagtitipon ng panlipunan nagsasagawa ng pagpapaandar ng panlipunang pagbubuklod sa mga taong malayo at nagkalat sa mga nayon. Ang malalaking merkado ay natitipon din sa mga patas na lokasyon na humahantong sa mabilis na komersyo. Ang opisyal na relihiyon ng Bhutan ay Mahayana Buddhism. Ang Bhutan ay isa sa mga bansang Budista sa pamamagitan ng konstitusyon at ang Buddhism ay ang mahahalagang papel sa bansa. Ang Budismo ay ang pamana ng kultura ng Bhutan at ang pagkakakilanlan din ng mga tao.
Ang kalayaan sa relihiyon ay ginagarantiya ng hari. Ang kanilang tanig na panitikan ay ang eleheya sa kamatayan ni Kuya. Di ba? Hindi lamang gamaganda ang bansang ito, hitik din sa kultura meron sa kanila. Matanong ko lang kayo, naranasan niyo bang mawalan ng minamahal sa buhay o iwan ng minamahal sa buhay? Sino ang taong ito? Isulat mo nga ang kanyang pangalan sa hugis puso. Naiintindihan ko na hindi madaling mawalan ng mahal sa buhay. Pero kung may iniwan mo naman para magpatuloy sa buhay, ay unti-unti tayong babangon. Isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin ay ang pagsulat ng tula. Sa bahagi ng aralin, matutunghayan natin ang damdamin ng tulang eleheya mula sa bansang Bhutan na isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Halina at alamin natin sa elehiyang ito ang mga paraan ng pagpapasidhi ng damdamin at ang mga elemento nito. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Nga ba ang eleheya? Ang eleheya ay isang tulang liriko na naglalarawan ng pagbulay-bulay o isang guni-guni na nagpapakita ng masidhing damdamin patungkol sa alaala ng isang mahal sa buhay. Ano ang katangian ng eleheya? Ito ay ang tula ng pananangis, pag-aalala at pagpaparangal sa mahal sa buhay na ang himig ay magtimpi, mapagmuni-muni at di masintahin. Ano-ano ang elemento ng eleheya? Una, ang tema. Ito ang kabuuang paksa ng tula. Ito ay kadalasang konkretong kaisipan at pwedeng basihan ng ating karanasan. Halimbawa, matimpi, mapagmuni, nagbibigay aral at pagpapahalaga. Ikalawa, mga tauhan o persona. Sila ang mga taong kasangkot sa tula. Halimbawa, ama, ina. Ang tagpuan, lugar o panahon na pinangyayarihan ng tula. Ikaapat, mahihiwatigang kaugalian o tradisyon. Kaugalian na mababasa sa tula o itong paniniwala, opinyon, kostumbre o mga ginagawa na naisalin mula sa mga magulang papunta sa mga anak nila. Panglima, wikang ginagamit. Ang paraan ng paggamit ng wika ng may akda. May dalawang uri ito. Ang una ay formal o yung salitang standard, samantala ang di-formal na madalas gamitin sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan. Anim, pahiwatig o simbolo, ginagamit sa tula upang maipapakita ang ideya o kaisipan ng tula. Halimbawa, ang araw, sinisimbolo nito ang buhay. Bundok, sinisimbolo nito ang tibay.
At liwanag, sinisimbolo nito ang kaligayahan. Ikapito, damdamin. Ito ang emosyon na nananaig sa tulang eleheya. Ang halimbawa nito ay pagdadalamhati, pananagis, at kasiyahan. Sa eleheya, kalungkutan o bighati ang nararanasan ng mga tauhan. Matapos nating talakayin ang elemento ng eleheya, natitiyak akong madali na nating maiintindihan ang tulang eleheya sa kamatayan ni Kuya. Basahin natin ang isang tulang pinamagatang eleheya sa kamatayan ni Kuya mula sa Busan. Isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Hindi napapanahon. Sa edad na 21, isinugo ang buhay. Ang kanyang malungkot na paglalakbay na hindi na matanaw. Una sa dami ng aking kilalang taglay, ang di mabigas na pangharap, di maipakitang pagmamahal at kahit pagkaraan ng maraming pagsubok sa gitna ng nagaganap na usok sa umaga. Maniwala't dili, paghihina at pagbagsak. Ano ang naiwan? Mga naikwadrong larawang guhit, poster at larawan, aklat, tala-arawan at iba pa. Wala nang dapat ipagbunyi. Ang masaklap na pangyayaring nagwakas na sa pamamagitan ng luhang naglandas ang hangganan gaya ng paggunita. Ang maamong mukha, ang matamis na tinig, ang halakhak at ang ligayang di malilimutan. Walang katapusang pagdarasal kasama ng lungkot, luha at bighati. Bilang paggalang sa kanyang kinahihinatnan mula sa maraming taon na paghihirap sa pag-aaral at paghahanap ng magpapaaral. Mga matay na wala na ng luha, ang lakas ay nawala, o ano ang naganap, ang buhay ay saglit na nawala. Pema, ang immortal na pangalan, mula sa nilisang tahanan, walang imahen, walang anino at walang katawan. Ang lahat ay nagluksa. Ang burol ay bumaba. Ang bukid ay nadaanan ng unos. Lungkot na lumisan ng tag-araw, kasama ang pagmamahal na inaalay. Ang isang anak ng aking ina ay hindi na makikita ang masayang panahon ng pangarap. Sigurado na antig ang inyong damdamin sa nabasa mong eleheya. Halika at suriin natin ito. Makikita natin sa pamagat pa lamang ay tungkol sa kamatayan ng isang mahal sa buhay ang tema ng tula. Dalawa ang tauhan ng tula. Ito ay sina Kuya na nakakatandang kapatid na lalaki ng may akda na namatay sa edad na 21 at ang isa ay kapatid na siya ang naglalahad o tagapagsalita sa tula. Isa-isahin natin ang saknong. Sa unang saknong ay mararamdaman ang paghihinayang ng may akda dahil sa hindi inaasahang pagpanaw ng kanyang kuya sa edad na 21. Kung kaya, hindi niya na matutupad ang pangarap niya na naiwan dito sa ibabaw ng lupa. Sa ikalawang saknong, inalala ng may akda ang yumao. Inilarawan ang mga bagay na naiwan niya dito sa lupa na magpapaalala sa kanyang mahal sa buhay na minsan siyang umiral sa mundo. Inilahad ang mga konkretong bagay, maging alaala pa na hindi malilimutan sa yumao. Sa ikatlong saknong naman ay inilarawan ng akda ang kabutihan at ilan sa mga pangyayari sa buhay ng kanyang kapatid na hindi pa ito pumanaw. Sa ika-4 na saknong ay inilahad ang nararamdamang pighati ng namatayan, pati ang katotohanan na hindi na nila makikita ang yumao magpakailanman. Eleheya sa kamatayan ni Kuya ay isang madamdaming tula.
tungkol sa isang kapatid na labis ang paghihinagpis sa maagang pagpanaw ng kanyang nakakatandang kapatid. Inilarawan sa akda ang paggunita sa mga panahong buhay pa ang kanyang kuya, maging ang mga bagay na naiwan nito. Inilarawan din ng may akda ang labis na kapaghatian at kalungkutan na kanilang naranasan sa pagkawala ng kanyang kuya. Marahil, iisa lamang ang damdaming nangingibabaw sa taong nakababasa nito. At ito ang kalimputan at bighati. Gawin natin, panundo, suriin ang ilang taludturan ng tulang eleheya sa kamatayan ni Kuya. Tukuyin ang kaugalan o tradisyon na ipinapahiwatig, ang wikang ginamit at sariling damdamin ng may akda rito. Ang inyong sagot ay isulat sa sagutang papel. Una, walang katapusang pagdarasal kasama ng lungkot, luha at bighati bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan. Uulitin ko, walang katapusang pagdarasal kasama ng lungkot, luha at bighati bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan. Anong tradisyon o kaugalian meron ang saknong na ito? Tama! Ito ang paglalamay. Ano namang wika ang ginamit? Magaling! Ito ang wikang pampanitikan. Taludtod. Pema ang immortal na pangalan mula sa nilisang tahanan. Walang imahen, walang anino, at walang katawan. Uulitin ko. Pema ang immortal na pangalan mula sa nilisang tahanan. Walang imahen, walang anino, at walang katawan. Anong tradisyon o kaugalian ang meron sa saknong na ito? Tumpak, paghahatid o paglilibing. Ano sa palagay mo ang wikang ginamit? Magaling! Ito ang wikang pampanitikan. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Ang buhay ay isang biyayang pinahiram sa atin ng Panginoon. Kaya, ihanda natin ang ating sarili, maging ang ating puso sa bawat pagsubok na ating masasalubong habang tinatahak natin ang daan sa buhay. Sa bahaging ito ng aralin, susuriin natin ang isang eleheya batay sa tema, tauhan o persona, simbolong ginamit at ang damdaming nangingibabaw rito. Alaala ng inyong pagkawala ni Delcy E. Puras. Kahit pa ilang taon na ang lumipas, nananatili pa rin sa isip ang bakas
Ang dala mong kasiyahan ay nakalipas, ngunit pati ang pagkawala ng inyong lakas. Hulyo ang buwang nananaig sa atin ang dalita. Dahil sa puting silid, di mo nais na magpunta. Salamat sa aking kaarawan, napilit din kita. Ngunit ito rin ang buwang di na kita makita. Sa araw na iyon, ako sana ang nakatoka. Dahil sa pangangailangan, hindi nakapunta. 3:00 ng hapon, tumunog ang cellphone ni Mama. Mensaheng narinig, nagpalamig ng nadarama. Di ako makahinga, naninikip ang puso. Nararamdaman ko na para bang nabasag ito. Hindi ko maisip kung paano muling mabuo. Para bang ako'y namatay ng ilang segundo. Nangingilid na luhay biglang dumaloy sa mukha nang marinig ang balita ng iyong pagkawala. Kinuha ng puting liwanag ang iyong kaluluwa. Paghihinagpis na lamang ang aking magagawa. Ang haligi ng tahanat natatangi kong papa. Kahit kailan ay hinding-hindi na babalik pa. Ang terminong naiwan ay sinulo na ni Mama. Pagsasamay mananatili na lamang alaala. Ngunit hanggang ngayon di mawaglit sa balintataw ang imahe na nakaguhit sa ulap na bughaw. Naisip na ika'y nakabantay at nakatanaw, at nais na iparamdam ang yakat mo araw-araw. Ama, huwag mabahala sa kabilang buhay. Nananatili pa rin ang pagmamahal mong tunay. Inspirasyon ko lagi sa pagbubukang liwayway. Salamat sa Diyos at ginawa kaming matibay. Batay sa pagsusuri, isulat ang hinihinging impormasyong nasa kahon. Una, ano nga ba ang tema ng eleheya? Pangalawa, sino nga ba ang tauhan? At pangatlo, ano ang damdamin nangingibabaw sa binasa nating eleheya? Pangalawang pagsasanay, suriin ang pahiwatig o simbolo at ibigay ang kahulugan nito batay sa pahiwatig o mensahe ng eleheya. Piliin ang sagot sa kahon na makikita ninyo sa inyong module. Unang pahiwatig, para ba akong namatay ng ilang segundo? Uulitin ko, para ba akong namatay ng ilang segundo? Anong kahulugan ang nais ipahiwatig nito? Tama, nasaktan ng labis. Ikalawa, kinuha ng puting liwanag ang iyong kaluluwa. Kinuha ng puting liwanag ang iyong kaluluwa. Anong kahulugan ng mensaheng ito? Tumpak. Ito ay tungkol sa sumakabilang buhay. Ikatlo, inspirasyon ko lagi sa pagbubukang liwayway. Inspirasyon ko lagi sa pagbubukang liwayway. Ano ang ipinahihiwatig ng mensaheng ito? Magaling! Ito ay nagbibigay pag-asa. Tandaan natin na kung hindi man kayang bigkasin ang ating mga bibig, ang ating bighati at pagdadalamhati, ito ay maaari din naman nating ibahagi sa pamamagitan ng pagguhit. Ngayon, gusto ko kumuha kayo ng isang bond paper. Gumuhit sa isang bond paper na bagay na sumisimbolo ng inyong damdamin o puna habang binabasa ang tulang eleheya sa kamatayan ni Kuya at ang alaala ng iyong pagkawala. Kulayan ito batay sa iyong nararamdaman at kung paano na ito nais ipahayag. Ito ang mga gabay na kulay. Una, pula, tungkol sa pagmamahal. Bughaw, tungkol sa pagtanggap. Itim, tungkol sa pagdadalamhati. Dilaw, tungkol sa inspirasyon. Berde, tungkol sa kasiglahan. At kahel, tungkol naman sa pag-asa. Isusumitin ninyo iyan sa inyong guro para sa pagwawasto.
dadako naman tayo sa payabungin. Sa pagpapahayag, mahalagang maipakikita ang damdaming nais bigyang diin. Ito ay maaaring ipahayag sa pamamagitan ng paggamit ng mga kataga o salita. Narito ang ilang paraan kung paano maihahayag ang masinding damdamin. Una, sa pamamagitan ng pag-uulit ng pang-uri. Heto ang halimbawa. Mainit na mainit ang damdamin ng mga tao sa nangyayari sa mundo. Sa napansin niyong pangungusap, alin dyan ang inuulit? Tama ka, ang salitang mainit na mainit. Pangalawang pangungusap, masakit na makita ang mga taong nakaranas ng baha. Pangatlo, masayang-masaya ang aking puso nang malaman na ang mga Pilipino ay hindi pa rin sumusuko. Ikalawa, sa pamamagitan ng paggamit ng panlaping napaka, nag, pagka, kay, pinaka, at ka at an. Halimbawa, napakainit ng aking pakiramdam nang malaman ko ang masasamang gawi ng kabataan. Pangalawa, pinakamasakit na malaman ang balita ng pagkawala ng isang minamahal sa buhay. Pangatlo, napakasaya kapag unti-unting natutupad ang iyong pangarap. Sa unang pangusap, ano ang ginamit na panlapi? Tama ang panlaping napaka. Sa pangalawa naman ay ang panlaping pinaka at ang pangatlo ay ang panlaping napaka. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang gaya ng ubod, sakdal, tunay, lubha at pinagsamang walang at kasing. Halimbawa, walang kasing init ang gulong nangyari sa bayan. Tunay na masakit ang ginawang panluloko sa kaban ng bayan. Pangatlo, lubhang masaya ang aking nadarama nang mamulaklak na ang mga halaman. Ngayon, alam mo na ang paraan para maihayag ang masidhing damdamin. Sumulat ng 3 saknong ng tula na may tig-4 na taludtod. Gamit ang mga pang-uri na nagpapahayag ng masidhing damdamin. Malaya kayong pumili ng inyong paksa. Isusumitin ninyo yan sa inyong guro sa Filipino kung saan bibigyan niya ito ng marka pagkatapos ng ating aralin. Makapangyarihan ang salita sapagkat madalas pinupukaw nito ang ating kamalayan, lalo na ang ating aspektong pandamdamin. Nararamdaman natin ang iba't ibang emosyon na minsan ay nagpapalugmok o nagpapatatag sa ating pagkatao. Sa araling ito, ipinakita ang mga tula o awit na nagpapahayag ng iba't ibang emosyon na maaaring maging gabay natin sa realidad ng buhay. Ito ay nagsisilbing inspirasyon natin na kahit pa man nakakaramdam na tayo ng pagdadalamhati, ay huwag mawala ng pag-asa sapagkat ang lahat ng ito ay mayroong kapalit na kaligayahan at biyaya mula sa Poong may kapal. Naway, may natutunan kayo sa aralin natin sa araw na ito. Muli, ito si Binibining Evangeline A. Umanya kasama si Ginang Jenny Grace V. Villaflor na nag-iiwan sa mensaheng harapin ang bukas ng may pananampalataya at pag-asa. Paalam! Radyo Z-Eskwela Executive Committee, the Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Saso 5, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan, OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco, School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members: Cecilia Morales,
Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Elvicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Sikinya, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. D. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz. 0.5. We are back mga kazi, oras na to karon. It's already 12:49 na sa hapon. Agan alas 12:49 na ang atong oras. And of course, time check isatud ka na to sa Apex Mining Company Incorporated ug sa Pahati Construction. Ayan, so natapos na nating i-feature ang ating third lesson presentation for today, which is about the grade 9 Filipino na may topic na ilihiya ng Timog Asya. So nais naming pasalamatan ang ating content presenter for this one, isang teacher 1 from Monte Vista National High School na si Ma'am Jeannie Grace Villaflor, kasama ang kanyang creative resource material developer na isang teacher 1 din coming from Magnaga National High School na si Ma'am Evangeline A. Omania. Okay, so once again po, yes, we would like to remind also our content presenters and creative resource material developer to please pass your raw materials in advance para mas mapanindot pa jud ang atuang mga lesson presentations, and also our RBI team editors will give you some suggestions and recommendations for a better output for our lesson presentation. Okay, so correct. It's already 12:50. Sa mga kakatsunin lang, lalong-lalo na sa ating mga learners, again, we are encouraging you to notify us with your attendance, mga kazi. So our attendance link for today is https://tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela April 14. That's right. So hintayin po namin ang inyong mga responses, and after our episode po mga kazi, so ma-evaluate natin kung sino talaga yung mga schools na nag-participate in a higher number of responses. Okay, so nais ko lang batiin my district head sa nabunturan is District Ma'am Rosario A. Nunez. Maayong hapon kanimo, ma'am. And of course, akong mga kaubanan diha sa Kao National High School ug sa ako ang mga kanhing magtutudlo diha sa Kao Elementary School. Ayan, hello po sa inyo, isang magandang hapon po. Yes, and nais ko rin ding batiin ng magandang hapon ang aming PSDS dyan po sa Mao District, Ma'am Azucena L. Teves, na busy po guys sila dira sa district office na nagsikay-sikay sa mga modules, and also sa mga kasama niyo po, ma'am. Good afternoon po sa inyo lahat. And shout out din po sa aking or sa aming head teacher 1 and at the same time school in charge sa Tuburan National High School na si Sir Rogelio A. Gunog, sa tanang na akong mga kaubanan na nag-skeletal work for such as Ma'am Olivet Alog, Ma'am Giselle Bantilan, Sir Tito Fernandez. We also have Sir Nicky Ismedja, Ma'am Reyros Verdadero. Alas 12:51 na po. Just keep your messages coming in. Kung meron po kayong mga mensahe na nais ipaabot sa amin, ayan, huwag po kayong mag-atubili o magdalawang isip po. So just feel free nga mag-comment sa itong mga comment boxes, mga kazi. Yes! And of course, buot natong pasalamatan o i-greet ang ato ang mga program sponsor, Sir Drew. Yes. Nga sa kanunay gahatag yun og suporta ning atong programa. Tama ka dyan, Teacher Mari. So thank you so much, Nuada Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Niche Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corbata Tagum
Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GPNH Construction Incorporated. Thank you so much. Opo, maraming salamat po. Okay, so it's already 12:52 sa atong pagbalik. Ayan, sa atin pong pagbabalik, sabay-sabay po nating tunghayan ang ating huling lesson presentation para po sa araw na ito. Sa lahat ng ating mga grade 10 learners, tumutok na po kayo. At manatili lang pong nakatune in sa inyong paboritong programa, ang Radyo Z-Eskwela. Siguradong masaya. And yes, tayo po'y magbabalik makatapos ng ilang paalala. Z-Radio! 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 Z-Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Laging handa! Bahatag tuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang duga, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang diin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Hilyan tayo na brigada, diwa ng bayanihan, atin ang kasimula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama
kabayani ka brigada. Lahat ang ika'y gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paaral ay pinapaganda. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at tinig, panatilihin natin. Ito lang, Kapit lang, sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka brigada. Lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon. Ihanda ang sarili sa hamon. Ipapipigil sa pagsulong sa kinabukasan ng katuon. Para sa di kalidad na edukasyon. Eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, kahirapan kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano katutubo, isang hanggarin saan patungo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa'yo. Balik eskwela na naman, isa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo. Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan, sa bawat oras at panahon, magpakailanman. Hangat palagi ng ating paaralan, ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, Pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang new normal, online learning at modular. Di na kailangang mag-face-to-face, gamit ang cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, pahirapan kaya natin to. Lakasan ng iyong loob, sa bagong normal, sa bagong mundo.
tulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada eskwela, salin na buong barkada. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada sabay-sabayan na, sabay-sabayan na. Z-Radio 88.5 FM in partnership with the DepEd Division Office of Davao de Oro presents the Radyo Z-Eskwela program, a radio-based instruction that will cater learners in the entire province of Davao de Oro. Division Executive Committee headed by the Schools Division Superintendent Eufemia T. Gamutin, CESO 5, Assistant Schools Division Superintendent Feby K. L. Refamonte, CPA, Curriculum Implementation Division Chief Dr. Josie T. Bolufer, and School Governance and Operations Division Dr. Ruben J. Riponte. Members: Karina S. Frasco, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinuti, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Fabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Girly Ringo, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee for Production and Communications: Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judelan T. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Irene Leia C. Mangohon, and Bessie Aya N. Banyes. Social Media and Packaging Team: Christian Anjara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoto, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, Men Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodato, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan
Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun nga siya'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Kini ang Siguradong Lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong Kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5 Z-Radio. Adlaw siguradong lingaw, dili mapaulahi kay siguradong kuyaw. Para sa bulawan na probinsya, Z-Radio. Sa bulawan na pagsibya, Z-Radio. Check your time mga kazi, it's already 1:09. Again, alaunan webinar sa hapon. Hugang time check hatod gihapon ka nato ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. We are back po. Samahan niyo pa rin kami hanggang alas 2 ng hapong ito dahil meron pa tayong natitirang isang lesson presentation na para po sa ating mga grade 10 learners na nasa kani-kanilang mga tahanan po ngayon. Tama ka dyan, Teacher Mai. So, para sa ating mga grade 10 learners, maghanda na po tayo sa ating lesson presentation. And we are inviting you to notify us with your attendance para sa ating RBI classes for today. So, we have our link or attendance link na naka-flash sa ating mga FB screens at nakapin din sa ating mga comment box sections sa ating mga different FB pages. So, our link for today, it's https://tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela April 14. Ayan, so maraming salamat sa mga nagpadala na po ng kani-kanilang mga responses at sa mga hindi pa naman, ano pang hinihintay nyo? Yes. Ayan, hihintayin po namin ang inyong mga responses, pati na po ang inyong mga mensahe mga kazi para sa inyong mga pag-greetings and pa-shoutout. So just keep it coming po. It's already 1:10 na sa hapon and karon magpadayon ta sa ato ang klase. Yes, so we will feature now the grade 10 Filipino na may topic na anekdota. So makakasama natin dito bilang content presenters, isang teacher 3 from Attorney Orlando S. Remando National High School. We have Sir Arnel G. Castillo, kasama si Sir Henry Mikutuan, isang teacher 1 from Pindasan National High School. Ayan, so brighten up your day on this amazing Wednesday mga kazi as we learn the brand new episodes in Science and Filipino. Kaya naman po, tara na, magklase na ta! Isang mapagpalang hapon sa mga ginigiliw naming mga mag-aral ng ikasampung baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino. At para sa isang makabuluhang pag-aaral, ako ang inyong makakasama. Ang inyong lingkod, Ginoong Arnel G. Castillo ng Attorney Orlando S. Remando National High School. At ako naman si Ginoong Henry M. Mikutuan ng Pindasan National High School na nagsasabing, sa anumang pagsubok ng panahon, sikaping matuto at pahalagahan ang edukasyon. Ngayong hapong ito, isang panibagong yugto na naman ang ating pag-aaral sa Filipino 10 sa pamamagitan ng radyo ang inyong mapapakinggan at matutunghayan. Bago natin simulan ang ating talakayan, hayaan niyong ilahad ko muna ang mga layunin ng ating aralin sa araw na ito. Pagkatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang, una, nabibigyang kahulugan ang anekdota. Pangalawa, napakikinggan at nasusuri ang isang halimbawa ng anekdota. Pangatlo, nakabubuo ng sariling anekdota. Ngayong nailahad ko na ang mga layunin, oras na upang simulan ang ating makabuluhang talakayan. Kaya,
Hinihikayat ko ang mga mag-aaral ng ika-10 baitang na kunin na ang inyong module sa Filipino, panulat at sagutang papel. Upang simulan ang ating talakayan, nais ko munang pag-usapan natin ang tungkol sa tsinelas. Oo, tama ang narinig nyo, tsinelas. Para sa inyo, gaano nga ba kahalaga ang pagsusuot ng tsinelas? Batid ko na kayo ay may iba't ibang sagot sa nasabing tanong. Kung pakaiisipin, wala na sigurong hihigit pa sa pagiging bantog o pagiging kilala ng tsinelas bilang pansapin sa paa bilang proteksyon. Ang salitang tsinelas ay hango sa salitang Kastila na tsinela. Ayon sa mga pag-aaral, ilan sa mga benepisyo ng pagsusuot ng tsinelas ay ang mga sumusunod. Una, ito ay nakatutulong upang mas maging produktibo. Batay sa maraming pag-aaral, mas nagiging produktibo ang isang tao sa kanyang mga gawain kung siya ay komportable. At isa sa mga pinakakomportableng pagkakataon ay ang pagsusuot ng tsinelas, lalong-lalo na kung nasa bahay ka. Pangalawa, ang pagsusuot ng tsinelas ay nakabababa ng tsansang magkaroon ng trangkaso at sipon. Ayon kasi sa ilang pag-aaral, kapag nalamigan ang mga paa, ikaw ay madaling madapuan ng trangkaso at sipon dahil binabago nito ang paraan ng katawan na labanan ang mga sakit. Pangatlo, ang tsinelas ay nagsisilbing proteksyon sa paa sa pagkakaroon ng impeksyon dulot ng fungi at bakterya. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa benepisyo ng pagsusuot ng tsinelas. Bakit nga ba natin pinag-usapan ang tungkol sa tsinelas? Ito ay may kaugnayan sa isang akdang pampanitikan na ating pakikinggan at pag-aaralan sa araw na ito. Isang anekdota na pinamagatang ang tsinelas ni Rizal. Si Dr. Jose P. Rizal ay kilala bilang pambansang bayani ng ating bansa. Ngunit tulad natin, siya rin ay nakaranas ng isang normal na buhay noong siya ay bata pa lamang. Halika at pakikinggan natin ang isang anekdota sa buhay ng ating bayani noong siya'y musmus pa lamang. Ang tsinelas ni Rizal. Naalala ko pa noon, kasalukuyan kaming nakasakay sa bangka nang humalagpos ang isa kong tsinelas. Ang tsinelas ay ang gamit sa pagpasok at pagpunta sa mga lakaran kung saan ang bakya na gawa sa kahoy ay hindi nararapat. Mabilis itong inanod sa tubig bago ko nahabol para kunin. Malungkot ako dahil iniisip ko ang aking ina na magagalit dahil sa pagkawala ng aking tsinelas. Tiningnan ako ng nagsasagwan nang kinuha ko ang aking isa pang tsinelas at dali-dali kong itinapon sa dagat, kasama ang dasal na mahabol nito ang kapares na tsinelas. Bakit mo itinapon ang iyong isa pang tsinelas? Tanong sa akin ng kasamahan ko sa bangka. Isang tsinelas ang nawala sa akin at walang silbi sa makakakita. Ang isang tsinelas na nasa akin ay wala ring silbi sa akin. Kung sino man ang makakuha ng pares ng tsinelas ay magagamit niya ito sa kanyang paglakad. Napatingin ulit sa akin ang mama. Marahil, naunawaan niya ang isang batang katulad ko. Upang malubos na maunawaan ang anekdotang napakinggan, muli kong babasahin at pakikinggan ninyo ang anekdotang pinamagatang ang tsinelas ni Rizal. Ang tsinelas ni Rizal. Naalala ko pa noon, kasalukuyan kaming nakasakay sa bangka nang humalagpos ang isa kong tsinelas. Ang tsinelas ay ang gamit sa pagpasok
at pagpunta sa mga lakaran kung saan ang bakya na gawa sa kahoy ay hindi nararapat. Mabilis itong inanod sa tubig bago ko nahabol para kunin. Malungkot ako dahil iniisip ko ang aking ina na magagalit dahil sa pagkawala ng aking tsinelas. Tiningnan ako ng nagsasagwan nang kinuha ko ang aking isa pang tsinelas at dali-dali kong itinapon sa dagat, kasama ang dasal na mahabol nito ang kapares na tsinelas. Bakit mo itinapon ang iyong isa pang tsinelas? Tanong sa akin ng kasamahan ko sa bangka. Isang tsinelas ang nawala sa akin at walang silbi sa makakakita. Ang isang tsinelas na nasa akin ay wala ring silbi sa akin. Kung sino man ang makakuha ng pares ng tsinelas ay magagamit niya ito sa kanyang paglakad. Napatingin ulit sa akin ang mama. Marahil, naunawaan niya ang isang batang katulad ko. Ngayong napakinggan na ninyo ang isang halimbawa ng anekdota, pag-usapan natin ang nilalaman nito sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Unang tanong, saan naganap ang kwento? Uulitin ko, saan naganap ang kwento? Tama! Naganap ang kwento sa bangka. Ikalawang tanong, ano ang gamit ni Rizal sa pagpasok at pagpunta sa mga lakaran? Sa muli, ano ang gamit ni Rizal sa pagpasok at pagpunta sa mga lakaran? Magaling! Ayon sa napakinggang kwento, ang gamit ni Rizal sa pagpasok at pagpunta sa mga lakaran ay tsinelas. Ikatlong tanong, ano ang suliranin sa kwento? Muli, ano ang suliranin sa kwento? Tumpak! Ang suliranin sa kwentong napakinggan ay ang pagkahulagpos ng tsinelas ni Rizal. Ikaapat na tanong, bakit naisipan ni Rizal na itapon ang natitirang pares ng tsinelas? Uulitin ko, bakit naisipan ni Rizal na itapon ang natitirang pares ng tsinelas? Tama! Naisipan ni Rizal na itapon ang natitirang pares ng tsinelas para may magagamit ang kung sino man na makakuha sa pares ng tsinelas. Panlima at panghuling tanong, sa iyong palagay, anong katangian ni Rizal ang ipinapakita sa napakinggang anekdota? Muli, sa iyong palagay, anong katangian ni Rizal ang ipinapakita sa napakinggang anekdota? Magaling! Ang katangian ni Rizal na ipinakita sa napakinggang anekdota ay ang pagmamalasakit sa kapwa. Ngayong nasagot na natin ang mga tanong para sa pag-unawa sa binasang akda, panahon na upang mas kilalanin at lubos na unawain ang anekdota bilang isang akdang pampanitikan. Mangyari ay maaari ka ring magtala ng mahahalagang impormasyon sa iyong kwaderno upang maging gabay sa pagsagot sa susunod na gawain. Ano nga ba ang anekdota? Ang anekdota ay pangyayaring maikli, kawili-wili at nakalilibang. Ito ay bahagi ng talambuhay at bilang isang akdang pampanitikan, ito'y mayaman sa guni-guni. Ito ay maaaring totoo o kaya'y bunga ng isip na nagwawakas sa isang katawa-tawang pangyayari. Ito ay nagbibigay buhay sa matamlay na usapan ng mga tauhan sa kwento.
The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Katulad ng iba pang akdang pampanitikan, ang anekdota ay may mga elemento rin. Narito ang mga elemento ng anekdota. Una, tauhan. Sa anekdota, kailangang ang pangunahing tauhan ay isang tanyag o kilalang tao. Siya'y maaaring bayani o isang pangkaraniwang taong nakagawa ng di inaasahang gawain na nagbigay pangalan sa kanya. Ikalawang elemento, tagpuan. Simple at kalimitan ay nagaganap lamang sa isang lugar ang tagpuan sa anekdota. Ikatlong elemento ng anekdota ay suliranin. Ang pangunahing tauhan ang madalas na magkaroon ng suliranin sa kwento. Bago magwakas ang isang akda, ay kinakailangang nalutas na ang suliranin. Ikaapat na elemento ng anekdota ay ang banghay. Ang banghay sa anekdota ay malinaw at maikli. Bukod dito, ang pinakasentro sa pangyayari ay ang nakakaaliw na bahagi na nagbibigay aliw sa mga mambabasa o tagapakinig. Sa banghay, matatagpuan ang panimula, nilalaman, at wakas ng isang anekdota. Ikalimang elemento ng anekdota ay ang tunggalian. Ang anekdota ay nagtataglay ng tunggalian ng tauhan laban sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa, at sa kanyang paligid. Ito ay nakapaloob sa banghay. Ika-anim na elemento ng anekdota ay ang kasukdulan. Ang kapanapanabik na bahagi sa anekdota ay ang kasukdulan. Kadalasan, sa bahaging ito pa lamang ay natutukoy na ng mga mambabasa ang magiging wakas ng kwento. Ikapito at huling elemento ng anekdota ay ang wakas. Sa bahaging ito ay nailalahad ang solusyon sa problema ng pangunahing tauhan. Katulad ng pabula, may aral sa anekdota na sa wakas lamang ng kwento na ilalantad. Ngayong nailahad na ang mga mahahalagang kaisipan na kailangan ninyong matutuhan tungkol sa anekdota, muli nating pasadahan ng mga ito upang mas lalong matandaan. Ang anekdota ay pangyayaring maikli, kawili-wili at nakalilibang. Ito'y bahagi ng talambuhay at bilang isang akdang pampanitikan, ito'y mayaman sa guni-guni. Ito'y maaaring totoo o kaya'y bunga ng isip na nagwawakas sa isang katawa-tawang pangyayari. Ito ay nagbibigay buhay sa matamlay na usapan ng mga tauhan sa kwento. Tulad ng ibang uri ng akdang pampanitikan,
Ang anikdota ay may mga elemento rin. Ang mga ito ay ang tauhan, tagpuan, suliranin, banghay, tunggalian, kasukdulan, at wakas. Ngayong natalakay na natin ang ating paksa sa araw na ito, oras na para subukin naman ang inyong mga natutuhan sa ating ginawang talakayan. Kaya naman, kunin na ang iyong sagutang papel at iyong panulat para sa ating maikling pasulit. At upang maging handa na ang lahat, pakinggan ninyo ang panuto upang magabayan sa gagawin. Narito ang panuto. Panuto. Pakinggan at unawain mo ang sumusunod na pahayag. Isulat sa iyong sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Uulitin ko. Pakinggan at unawain mo ang sumusunod na pahayag. Isulat sa iyong sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Ngayong naibigay na ang panuto, sigurado akong handa na ang lahat para sa ating pagtataya. Kaya naman, simulan na natin ang pasulit. Unang bilang. Sa anong elemento ng anikdota matatagpuan ang panimula, nilalaman at wakas? A. Tauhan. B. Tunggalian. C. Banghay. D. Wakas. Uulitin ko. Sa anong elemento ng anikdota matatagpuan ang panimula, nilalaman at wakas? A. Tauhan. B. Tunggalian. C. Banghay. D. Wakas. Ikalawang bilang. Sa bahaging ito ay nailalahad ang solusyon sa problema ng pangunahing tauhan. A. Kasukdulan. B. Tunggalian. C. Tauhan. D. Wakas. Uulitin ko. Sa bahaging ito ay nailalahad ang solusyon sa problema ng pangunahing tauhan. A. Kasukdulan. B. Tunggalian. C. Tauhan. D. Wakas. Ikatlong bilang. Alin sa sumusunod na pahayag ang hindi totoo tungkol sa anikdota? A. Ito ay pangyayaring maikli, kawili-wili at nakalilibang. B. Ito ay bahagi ng talambuhay. C. Ito ay maaaring totoo o bungang isip lamang. D. Ito ay nagwawakas sa isang malungkot na pangyayari. Uulitin ko. Alin sa sumusunod na pahayag ang hindi totoo tungkol sa anikdota? A. Ito ay pangyayaring maikli, kawili-wili at nakalilibang. B. Ito ay bahagi ng talambuhay. C. Ito ay maaaring totoo o bungang isip lamang. D. Ito ay nagwawakas sa isang malungkot na pangyayari. Ikaapat na bilang. Anong suliranin ang nakapaloob sa anikdotang binasa at napakinggan? A. Nawalan ng silbi ang tsinelas. B. Ang pagkahulagpos ng tsinelas. C. Ang pagkatapon ng tsinelas sa dagat. D. Kung sino ang makakuha ng tsinelas. Uulitin ko. Anong suliranin ang nakapaloob sa anikdotang binasa at napakinggan? A. Nawalan ng silbi ang tsinelas. B. Ang pagkahulagpos ng tsinelas. C. Ang pagkatapon ng tsinelas sa dagat.
D. Kung sino ang makakuha ng tsinelas. Ikalimang bilang. Sa iyong palagay, anong katangian ni Rizal ang ipinapakita sa binasa at napakinggang anekdota? A. Ang pagiging maawain. B. Ang pagiging matulungin. C. Ang pagmamalasakit sa kapwa. D. Ang pagpapakumbaba. Uulitin ko. Sa iyong palagay, anong katangian ni Rizal ang ipinapakita sa binasa at napakinggang anekdota? A. Ang pagiging maawain. B. Ang pagiging matulungin. C. Ang pagmamalasakit sa kapwa. D. Ang pagpapakumbaba. Ngayon, natapos niyo nang sagutan ng bawat bilang para sa ating pagtataya. Oras na upang iwasto ang inyong mga naging sagot. Paalala lamang, maging totoo sa pagwawasto at huwag baguhin ang inyong mga sagot. Handa na ba ang lahat? Alam kong handa na ang lahat, kaya naman, iwawasto na natin ang inyong mga sagot. Narito na ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang C, banghay. Para sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay letrang D, wakas. Para sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang D. Ito ay nagwawakas sa isang malungkot na pangyayari. Ang pahayag na ito ay hindi totoo tungkol sa anekdota sapagkat ang anekdota ay nagwawakas sa isang katawa-tawang pangyayari at hindi sa isang malungkot na pangyayari. Para sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay letrang B, ang pagkahulagpos ng tsinelas. Para naman sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay letrang C, ang pagmamalasakit sa kapwa. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Ngayong nawasto na natin ang inyong mga sagot, pinabati ko kayo sa lahat ng nakuha ninyong tamang sagot sa maikling pasulit na inyong sinagutan. Naway ang pagsubok na iyon ay higit na nakatulong upang mas mapalalim ang inyong pagkaunawa sa araling ating napag-aralan. Upang mas lalo pang malinang ang kakayahan sa pagbuo ng isang anekdota, kayo na mga mag-aaral ng Filipino 10 sa Baitang 10 ay inaasahan na gawin pa ang mga gawain na matatagpuan sa inyong module. Sikaping maisagawa ang mga karagdagang gawain upang matiyak ang pagkatuto sa paksang ating tinalakay sa hapong ito. At dahil wala na tayong oras, nais kong kunin ang pagkakataong ito para pasalamatan ang lahat ng mga mag-aaral sa ikasampung baitang na tumutok at sumubaybay sa ating tampok na talakayan sa hapong ito. Sa muli, ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Arnel G. Castillo.
At ako naman si Ginoong Henry M. Igutuan na nagsasabing, sa anumang pagsubok ng panahon, sikaping matuto at pahalagahan ang edukasyon. Maraming salamat at magandang hapon sa lahat. Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto sa Radyo Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamuting Saso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Viponte. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Elvicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Daylan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland D. Yu, Donna D. D. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz. Saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito ialay ko
katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. Udeped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot, pagkain, kumot, pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Katambalan ng pag-ahon, isang bansang puso ay pinag-iisa. Nang dikiin, lahat tayo'y uunlad at aangat. Yan tayo, kabrigada, diwa ng bayanihan, atin ang hanggang simula. Man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama
kasama ka. Kabayani ka, brigada. Lahat ang ika'y gawin, bigat ay kayang buhatin. Ito ang pusong brigada, paalala ay pinapaganda. Pusong brigada, eskwela, walang iwanan tayo. Paaralan, tinatawag na tahanan. Aalagaan, patuloy pagyamanin, kulay at hindi panatilihin natin. Kapit lang, Sama-sama, walang iwanan. mananatiling magkasangga. Langit ay kakampirin natin. Ano man ang mararating, mananatiling tayo ay magkasangga. Dahil sa tuwing kasama ka, kabayani ka, brigada. Lahat ay kayang gawin, bigat ay kayang buhatin. Pusong brigada, eskwela, walang iwanan tayo. Walang iwanan tayo. Z-Radio 88.5. Oras natin mga kazi, it's already 1:49 na po sa hapon. And yes, atin pong nasaksihan, Sir Drew, ang apat natin na mga lesson presentation para po sa araw na ito. That's right. And for the recap po mga kazi, for the benefit ng ating mga ka-tune in lang. So, ang ating mga na-present for today is about the grade 11 na General Biology 2 na may topic na Genetic Engineering and Recombinant DNA. And sinundan yan para sa ating grade 12 Physics 2 na may topic na Electric Charges. And then, kanina naman ay we have our grade 9 Filipino na may topic na Ilihiya ng Timog Asya. And lastly, so napakinggan natin at nasaksihan ang grade 10 Filipino na may topic na anekdota. Nais kong pasalamatan ang mga content presenters for this one. Isang teacher 3 from Attorney Orlando Estrimando National High School, Sir Arnel G. Castillo, kasama si Sir Henry Mikutuan, isang teacher 1 naman from Pindasan National High School. Congratulations po. Okay, so maraming salamat sa lahat ng ating mga naging content presenters for today along with the material developer. And of course, nais natin silang i-remind, lalong-lalo na sa mga sasalang this week and for next week po na hindi pa nakapag-submit ng kanilang mga materials to kindly submit it ahead of time para mahatagan nato ato ang team. Most especially atong mga editors. So, taas-taas nga panahon, aron ma-check ang inyong mga materials and to avoid, ma-enhance pa no and to avoid technical problems during sa ato ang airing din mga kaubanan sa buhat. So maraming thank you po sa inyong makanunayong suporta ug pagsabot. And of course, sa atong mga dear learners nga nagpadala sa ilang mga responses, daghan kaayong salamat. Ug sa wala pa, pwede pa kaayo mo mag-send. That's right. So kindly notify us in our attendance link for today, which is the https tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela April 14. Ayan, so once again, maraming thank you sa lahat po ng ating mga dear listeners at sa mga tumutok via Facebook Live. Yes. Ayan, maraming thank you po for being with us today. At ang igihapon ninyo itong programa Ugma Puhon, same time, alas 10 sa buntag, tama na alas 2 sa hapon, and same station, dinhi sa inyong paborito, ang Z-Radio 88.5, ang istasyong Siguradong Lingaw. Siguradong Kuyaw. Yes, and buot natong pasalamatan pa, Sir Drew, ang ato ang mga program sponsors, no? The Metro Gear Construction Corporation, Land Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, Green Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, hello to Councilor Bugi and Miss Marjorie Vertudazo, Acon Builders and Supply, Apex Mining Company Incorporated, and of course sa Pahati Construction. Ayan, muli maraming thank you po. Okay, so napakaipahabol, Sir Drew. Yes, patuloy pa rin tayong sumuporta sa ating programa dinhi sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. So madunggan jud ta adlaw Lunes hangtod Domingo alas 10 hanggang alas 2 ng hapon. Yes, so ato pong i-acknowledge atong mga kaubanan ng team Wednesday on duty karon. Of course, kauban nato si Sir Ralph Tabanyag, ato ang VMix operator.
Also, Ma'am Irene Leyes, Celestra Manguhon. Hi, Ma'am. Yes, and present din si Sir Angelo Gutierrez. Kasama rin natin kanina si Sir JL and Teacher Donna. And tomorrow naman mga kazi, so ang tatabayan ninyo tomorrow will be Filipino 11, Filipino 12, Aralpan 9, and Aralpan 10. Makakasama nyo tomorrow, Teacher Given, Teacher Donna, and Teacher JL. 1:53 na po at kami magpapaalam na. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa RBI DepEd Division of Davao de Oro, inubanan sa management o staff din sa Z-Radio 88.5 sa ngalan usab sa tong VMix operator Sir Ralph Tabanyag. Kini inyong mga maestra o maestro sa kahanginan ay ang Maymay Resma. And I'm Sir Drew Manuel. Daghang salamat mga kazi hangtod sa sunod higayon. Sa kanunay, dalaygon ang Diyos. With a smile, tuning na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, may papuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio.